magkasiritan, no? Parang maganda-gandang laban to. Oh, loka. So, kapal sa kahaba yan, no? So, give natin. So, give natin to mga kaji. Natin kung sino mas lalamang saan kayo, no? Dito ba sa tigre na putiin natin o dito sa tigre na pulahin na mahaba? Mabulto naman yung kabila, ito naman mahaba mga kaji. So, bigayan lang naman, no? So, magkakaalaman to. Oh. Pwesto. Oh. Pagalawin muna natin to. Yan yung itsura, oh. Pakita ko lang sa inyo. Ito yung itsura ng puti na tigre. And ito naman yung sa may pula. So, pakapin natin. Oh, huwag lang magkasiritan, no? Parang maganda-gandang laban to. Oh, loka. Hindi ko alam kung sino nahuli mga kaji. Hop. Naku. Laglag yung pula. Naku. Nahuli yung pula doon. Hindi ko napasyado napanood yung video, no, pero tingin ko nahuli. Aray, nangagat. Nahuli tong pula. Mas mahaba to kung tutuusin lang sa haba. Kaya tingin kung lalaban pa siya. Walang tama to. Paa yung tama na ito. Ayun, ang ganda ng paa, pulang-pula. So isahan pa natin. Sana lalaban pa siya. Kaya tingin kung lalaban pa siya. Grabe, gigil niya, oh. Gigil na siya. Oh. Mangagat na ng stick. Haba pa naman nito. Wala na. Laglag na siya, no. So pangalawa na, isa na lang. Wala na. Nahuli. Wala talaga. So yun lang mga kaji, no. Panalo talaga to. So last lang natin mga kaji. Bigyan natin ng isa pa. So ito yung gagambo. Nahuli talaga siya kaagad, ayan, no. So may dibdib niya banda yung kagat niya. So isahan pa natin. Ito yung nakuha natin sa African. Ito naman yung doon sa bukid namin. Wala na talaga. So ito yung winner natin. Ayan. So tignan nyo yung gagamba. So ito. Ayan, ang nagigigil, no. Ito yung gagamba, oh. Oh. Grabe, nang gigigil yung gagamba. Ayan, o. So ito siya. So yun lang mga kaji, sana nag-enjoy pa rin kayo, no. Napakabilis lang nung ano nila. Kaso bumitaw to sa dulo kasi nahuli talaga to. Nadibdiban banda. So may, kumbaga sa ano, kilikili sa may paa niya banda, no. So ito yung gagambo. Mas mahaba to. Ito naman medyo bulto, pero wala, talo talaga to. So yun lang, maraming salamat po and God bless sa inyo lahat.